establish your e-commerce and put up your brand with the fastest rising TV and free-to-air digital channel in the region. Be our partner and call us at 074-637-3947 or send us a message at rngluzon@gmail.com or via our Facebook page. Take your market to new heights with Highland TV. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. To go, Pasko na. O, di ba? Dapat may countdown na tayo. Kaya kung ano man ang mga handa nyo sa Noche Buena, ihanda nyo muna ang inyong agahan kasama ang Dynamic Trio. O, di ba? Kinakain ko yung buko ko. Ayan, kasama nyo ang Raketera at madiskarteng Mamshi Shaki. Ayan. 108 araw na lang daw. Pasko na. Sa mga malalamig pa rin ang darating na Pasko. Tumutok na lang sa Morning Balitaktakan at kami na lang, kaming Dynamic Trio na lang po, ang magpapasaya sa inyo, hindi lang tuwing umaga, pero for the whole day dahil ang dala namin sa inyong paggising ay good vibes. Ano ba yan? Nabubulol ako, Charles. Kulang na Tulog! sa anong alaga. Tulog. Anyway, ayun nga, no, madadala nyo hindi lang po sa umaga pero all throughout the day na papangalawahan po ng nag-iisang minion in the house, Ren de Guzman. At kahit isang daang taong araw pa ang ating hintayin sa ating bago magpasko, magbibigay kami ng 100 mga tawa at inspirasyon kasama ang inyong Dynamic Trio ngayong umaga. Makakasama niyo po sa diskusyon at tawanan, Charles Dones, dami tequila. Ay, cute ang ano natin. Morning Barkada, there's a lot of ways for you to watch us. At kung TV ang gamit, okay na okay yan. Kung wala tayong Digibox, pwede po yan. Basta may antena. Kahit anong pang klaseng antena yan, pwede ipihit lang sa tamang direksyon para makakuha ng signal. At syempre, kung smart digital TV naman nakakabit sa Digiboxes, scan nyo lang yung channel number nyo ha, para mahanap nyo kami either the GNL channel or Highland TV channel. In respect po ang channel number sa inyong location. Pero doon po sa mga ayaw pa pong bumangon mga ka-MB, dahil ang sarap-sarap matulog every morning. Talaga. Pwede nyo kaming mapanood gamit lamang ang inyong mga cellphone kahit nakahiga kayo, nakaupo, kahit nga nasa banyo kayo. Basta dala nyo ang inyong cellphone connected sa inyong wifi or data. Isa-search nyo lamang po ang Regional News Group RNG Luzon and then lalabas po ang aming live stream. The same live stream is being played po dito sa aming YouTube channel, which is RNG Luzon. We have our Instagram, TikTok, and Twitter na still RNG Luzon and our website na rngluzonph.com, and doon po nakalagay or doon namin inilalabas ang aming mga good read articles na pwede nyong bisitahin anytime and anywhere. RNG Luzon, nag-iisa, wala nang iba. Yan, nag-iisa, wala nang iba. At upang ating maging updated din sa iba't ibang mga nangyayari ngayon sa mundo, atin namang silipin ang ating latest weather update ngayong ika-8 ng Setyembre 2022. Sa ating latest weather update, mga kabalitaktakan, yan po yung nakikita nating sirkulasyon. Yan po ay si tropical storm. Naging tropical, from tropical depression, mga kabalitaktakan. Lumakas pa po itong binabantayan nating bagyo dito sa loob ng Philippine Area of Responsibility na si Bagyong Inday. So, kaninang alas 4 po ng umaga, huling na mataan ang mata ni Bagyong Inday sa layong 1,215 kilometers east of Central Luzon. So, ang lakas po ng hangin nito ay lumakas na sa 75 kilometers per hour at pagbugso na 90 kilometers per hour. Ang track po ngayon ni Bagyong Inday
ay papunta po dito sa westward at 15 kilometers per hour. Sa pagtataya po ng Pag-asa, mababa po ang tsansang maglandfall ito sa anumang kalupaan dito sa ating bansa, pero ang gagawin po niyan magpapanorte po siya, no? Lalapit lang bahagya dito sa isla ng Batanes at dyan sa Calayan, Cagayan. Kung saan tatahakin po niya ang northern part, lalapit po siya dito sa bansang Taiwan at maglalandfall possible dito ho sa China. So, yung bagyong pong ito ay inasahan pa pong lalakas ito for the next 24 hours. At sa ngayon nga po wala pa siyang hinahatak ngayon na hanging habagat na magpapaulan po dito sa ating bansa ngayong umaga. Samantala, tuloy-tuloy pa rin pong makakaranas ng maulan na panahon dyan po sa Visayas and dyan sa Mindanao na dala po ng Intertropical Convergence Zone, kung saan ito po ay mga kaulapan na galing po sa Pacific Ocean. So dito sa norte at dyan ho sa Central Luzon, asahan po ang magandang panahon na ngayong umagang ito. Ngunit meron lang mga localized thunderstorms na dala po ng mahinang habagat ngayong umaga. Naku, at least maganda pa rin yung tutok ng ating haring araw every morning. Oo. And sa nakasmile hapon. pa rin siya. And every hapon medyo mahamog-hamog. Ang ganda ng ganitong weather. Pero ang isa naman po sa maganda, lipat naman po tayo dito sa ating usapang business negosyo. No? Kasi ang ating presidente po na si President Bongbong Marcos, ini-invite niya po ang ating mga Singaporean investors na mag-invest dito sa Philippines. Ito ay kanyang binanggit po sa kanyang katatapos lamang po na speech during the first ever International Philippine Economic Briefing at the Shangri-La Hotel, Singapore. And ito po ang kanyang pag-invite po sa ating mga Singaporean investors ay para po makatulong din po sa ating economic resurgence dito sa Philippines dahil nga sa ating unti-unti pang pagbangon mula po sa ating pagkakalugmok noong pandemya. And naniniwala naman po si President Marcos that we have a strong recovery dahil alam niyo naman ang mga Pinoy hindi sumusuko and alam niya na madami talagang nag-invest dito sa Philippines because Philippines is really a country na napakaganda naman talagang mag-invest dito because tama. Tinatangkilik din naman talaga ng ating mga Pinoy kung ano man yung mga bagong negosyo, as well as we are very welcoming sa mga investors. We really welcome them. Pero on the other note po, naglabas naman po ang ating Office of the Press Secretary po ng Memorandum of Understanding. Ang Memorandum of Understanding po na ito ay letter of intent signed at the Jakarta Business Roundtable meeting on September 5. So, US dollars na 822 million US dollars po na investment naman po on textiles, garments, renewable energy, satellite gateway, wire global technology, and agri-food. Yan po ay ilan po sa mga ating gagastusan ngayon po. And 7 billion naman po mapupunta sa infrastructure for unsolicited private-public partnership such as C5 or 4-level elevated expressway. So, more expressways po tayo. And 662 million in trade value for a supply of coal and fertilizer. And we also anticipate that it will generate 7,000 new jobs. So, ito po ang ating mga investors naman po from Jakarta. Yan ang kanilang mga, kumbaga, Memorandum of Understanding. Ito yung ating, hindi naman hinihingi, pero ito yung parang, alam mo yun, yung pinapasa na ito yung ating plano, mapagbibigyan nyo ba? And itong mga numbers na nasabi ko, this is in the form of US dollars po, hindi lang po peso. So, malaking halaga just in case po, madami tayong trabaho and makakatulong sa ating pagbangon ng ating ekonomiya. Kaya nga, that's integrating also our imports and exports talaga. And alam nyo ba, Morning Barkada, nagiging progressive din tayo dito sa Pilipinas because IATF is proposing to relax the mandate of wearing our face mask. Kahapon na pag-usapan natin na sa Cebu nga, medyo niluluwagan na nila. However, there is now a close meeting with DILG and
IATF to discuss this matters. However, Morning Barkada, this relaxation of the use of face mask is limited to outdoors activities po muna. So there would be no contentions on indoor activities as it will still be a mandate to everyone. However, Morning Barkada, hindi pa nila nilalabas ang buong detalye ng meeting na ito. Thus, ang paggamit po kasi ng face mask natin is, decreases the COVID-19 spread by 70 to 80%. Kaya there's a lot of, discussions about this one. Kasi sa ASEAN countries, Morning Barkada, only the Philippines and Myanmar na lang po kasi ang gumagamit ng face mask. However, we are also still... optional. On mandatory. Only Philippines and Myanmar. Thus, marami pa nga tayong kailangan i-consider like our vaccination, booster shots, and other factors according to Secretary Abalos. Nonetheless, Morning Barkada, we are reminding everyone that this is for us to be safe, and that is to make sure that this COVID-19 is no longer around, but it's still in the air. Ayan naman. Andyan pa rin. Andyan pa rin. True. Pero sana wag maging optional yung pag-wear ng face mask dyan sa loob ng mga classroom. Now that we are having face-to-face. Oo, yan. Sige. And dagdag po dyan, eto po, bumaba po ng 10% ang kaso ding na itatala na COVID-19 dito sa ating bansa. Yan po ay sa bagong report po ng Department of Health ngayong noong nakaraan. So, ito nga po, bumaba po yung naitatala nating kaso from period of August 29 to September 4. So, from 2,752 per day na kaso na itatala noong August 22 hanggang August 28, bumaba po ito sa 2,449 na daily cases natin sa mga nakalipas na linggo. Sa latest case bulletin naman, mga kabalitaktakan, 17,145 new cases and 354 are verified deaths. So sa noong September 4 din po, mga kabalitaktakan, aabot po sa 108 ang nadagdag na mga namatay from August 22 to September 4. At the same period, 40 cases were added to the tally of severe and critical infections, which went down to 768 from the previous week na 807. So, it's a good thing na bumababa yung kaso natin. Pero, mayroon pa rin tayong kaso. So, it doesn't mean to say na we will let our guards down. Yes. So, minsan nagiging complacent na tayo if we see the numbers kasi na bumababa. Anyways, Morning Barkada, hindi naman bumababa ang suporta dyan sa government, dyan sa La Union, kasi Morning Barkada, nag-start na ang kanilang month-long celebration ng kanilang PGLU Olympics, and that is in connection to the 122nd anniversary of the Philippine Civil Service, and that is part also of Government Rafael Veronica Rafi Ortega David's Puso Agenda, which seeks to promote a people-centered and driven governance. Ayan, nag-start po yan noong September 1, kicking off with 3 and 5 kilometer fun run, while cyclists competed in a 7.6 kilometer fun ride. In the afternoon, marami pang opening program, and ang schedule po is a month long within the month of September. And also, the PGLU continues to empower its employees through capacity development activities to provide opportunities for them to participate in the local economic recovery efforts of the province, which is in vital building a stronger La Union, a province that is worth living in. Ayan, at least meron na tayong ganitong mga activities for our government employees, for them to really, alam niyo yun, maalagaan din nila yung sarili nila, not just physically but also mentally. Ayan. Tama. Meron ka pa ichichika? Meron din. Kahit dahil naman dito sa Cordillera, mga kabalitaktakan, aabot po sa 2,000 mga motorista ang nabigyan po ng paglabag or ticket sa paglabag po sa parking violation
dito po sa ating rehiyon. So, ito nga po mga kabalitaktakan, naabot po sa 2,253 na mga violations ang na-monitor nila for illegal parking mula po noong August 25 hanggang September 3. So, base po sa records ng Regional Operations Division ng Police Regional Office Cordillera, out of the total violations, 1,306 were recorded in Baguio City, 797 sa Benguet, 106 sa Abra, 18 sa Mountain Province, 12 sa Kalinga at 10 sa Ifugao at 4 sa Apayao. So, ito nga po ay tinututukan ng PNP lalong-lalo na here in Baguio City kung saan pinapaalalahanan ulit ng ating mga lahat ng mga motorista na huwag po kayong pumarada, no? Lalong-lalo na kapag double parking, alam mo 'yun, nakakainis 'yun. Lalabas ka na sana pero may nakaharang Harang pa doon. sa'yo. So mag-ingat-ingat po tayo, no, sa lahat ng ating mga pinagpaparkingan. Hindi porket bakanting lote 'yan, pwede na kayong pwede na. or free yan, diyan na kayo paparada. Yan yung ilang mga turista. Mga karamihan sa mga nagbabiolate dito sa Baguio City ay mga turista na hindi alam ang ating mga traffic signages at kung ano-ano pang mga spaces. So, siguro it's high time na din na magpatayo tayo ng parking building if ever meron na kung nga. papayagan. Pero kung ganyan pa rin, na gusto natin dyan sa roadside, pwede pa rin. Oo. Mag-ingat tayo. Tsaka maganda din yung ginawa ni Baguio Tourism where they have offered Hoho Bus para iwan na lang nila yung mga sasakyan nila sa mga transient houses, kung saan man sila nagstay sa hotel, tapos gamitin na lang yung Hoho Bus sa paglibot dito sa syudad ng Baguio. Pero diba? malulugi naman ang ating mga jeepney drivers, ang ating taxi drivers. Kawawa naman sila, walang sasakyan ng ating Yun mga, lang. walang sasakay. Pero for tourist lang naman, but for regular commuters like us, pwede naman. Uy, alam nyo ba, Morning Barkada, meron tayong ibibidang diorama artist maya-maya lamang na ang gamit niya ay recycled lamang. Ay naku, na-excite ako dito kasi napaka-intricate ng mga detalye ng kanyang obra. Makikilala natin siya maya-maya lamang. Sige, mamaya naman po mga kabalitaktakan, ating kilalanin or alamin or pagdiskusyon itong nangyayari pa rin pagbaba po ng piso kontra dolyar na 57.1 kahapon. Naku! Tumataas na naman. So, mamaya po yan pag-uusapan natin sa ating morning balitaktakan. Ako, shoutout po sa lahat ng nanonood. Jonicio Dennis ang papa-shoutout. Papa-shoutout. Nanonood po sila pero tutok lang kayong lahat dahil magbabalik ang morning Balitaktakan! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba naman hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mo isabay yung bubong ng bahay natin.
Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bukakan branch at number 73 Bukakan Road, Baguio City. Marcos branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales office branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan nila po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Tatapusan mo na, mosquito man. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Tag-ulan na naman. Marami na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ng 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fogging to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa! Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan nila po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Tatapusan mo na, mosquito man. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Ayun, may target na ako. Lagot ka sa akin! Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag-4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may banta na ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! How far does your talent and passion go through Morning Barkada kung gustong-gusto mo nga ang isang bagay? Alam mo ba, talagang na-inspire ako sa artist natin this morning because he is making ways on, making intricate designs of not big houses but little and tiny ones. We have this morning Sir Jason Munoz, our diorama artist. Good morning, sir! Hello po, good morning po ma'am, good morning po.
Hi, Thank you so much po sa pag-invite sa akin dito as a guest artist po. Certainly, Sir Jason, kung pwede ka nga lang naming hatakin dito, hahatakin ka namin. Sir Jason, simulan naman po natin. Paano ba kayo nahikayat at kailan ka nagsimulang gumawa ng ganitong mga diorama? I started po nung December 2020, nung panahon po na maigpit po yung bansa natin dahil po sa pandemic. Oo nga po. Kung hindi nyo po natatanong, I'm a full-time tattoo artist before po bago po ako mag-create ng diorama. And Sir Jason, yung designs na ginagawa ninyo, ano po yung inspirasyon nyo sa paggawa ng ganitong mga houses? Kasi ang una nyo pong obra is tinaguriang Bahay ni Juan. So ano po yung naging inspirasyon nyo dito? Bali, during the lockdown po, na-depress po kasi ako as a full-time tattoo artist. Kaya po ganyan ang mga tema ng ginagawa kong diorama kasi lumaki po ako sa ganitong klaseng bahay, ganitong klaseng pamumuhay. So, batang realist po ako. Gusto ko lang balikan nung nakaraan ko during the lockdown. Kasi nung kabataan natin, nung wala tayong ganong problema. So, gaya nga lang sabi ko, bawat creations po na nilalabas ko, sinisimbolize ko yan ng pagkatao ko. Ako po lahat yan. Wow, kaya nga Sir Jason, no, it really speaks of something that you've been through or how you've been through. Sir Jason, sa proseso naman sa paggagawa ng mga diorama na ito, gaano katagal yung proseso at paano po nyo pinipili yung mga materyales na ginagamit ninyo? Bali, sa proseso po natin, kailangan natin muna mag-umpisa paghanap ng materials na gagamitin natin. So, gumagamit po ako ng mga real-life materials dito, gaya po ng mga yero, kahoy. Binivisit ko po yung mga junk shop tsaka lumber shop para hanapin ng mga to. Eh, sa paggawa po ng diorama, medyo matagal po talaga. Almost a month po natin bago po matapos natin ang isang diorama. Oo nga, Sir Jason, and I've seen kung paano niya sinisimula ng mga disenyo mo at talagang para ka na rin gumagawa talaga ng isang buong bahay. Sir Jason, ito pong paano niyo naman po mahihikayat ang mga, syempre Sir Jason, as an artist, meron talaga na pagkakataon na matcha-challenge ka or malulugmok ka talaga. How would you encourage our youth also to look into arts as a way for them to really push forward katulad ng ginawa ninyo? Yes po, gaya nga sabi ko, sa art kasi ano yan eh, hindi natin maiiwasan na ma-stress o ma-depress kung paano ba natin bubuuin yung piyesang binubuo natin. Para sa akin, tuloy lang tayo ng tuloy. Huwag tayong panghihinaan ng loob. Kung nakikita natin na parang hindi magkikilik yung art natin or walang bibili, tuloy lang natin kasi someday baka makilala natin yung mga creations natin na walang nilalabas na boses gamit yung mga arts na binubuo natin. Para sa akin kasi, obsession is better than talent. Kailangan lang natin maumaling bago natin mapagdikit yung talagang talento. Tuloy lang po, tuloy lang. Wow naman, Sir Jason. Sir Jason, and another question naman. This is a little personal, Sir Jason, ha? Sir Jason, kung gagawa ka ng obra mo that speaks of your journey ngayon at ng napagdaanan mo, ano yung tema ng obra na ito at ano ang ipapangalan mo? So ano po, bali ang gagawin ko po is diorama din. Tatawagin ko po tong proseso ng pangarap. Wow. Ang tema po nito is gusto ko pong gumawa ng sarili kong structure or sarili kong pagkatao habang binubuo ko yung bahay ni Juan. So isa po siyang scene nung panahon na nag-uumpisa pa lang po ako sa pagdiorama. And eto po talaga yung plano ko na gawin ko yung sarili ko sa pamamagitan po ng structure. Ay, ang galing nun, Sir Jason. Mukhang we are going to look forward to that. Sir Jason, sa mga morning balitaktakan natin dyan, viewers, kasi po gumagawa din po kayo ng mga customized houses. Paano po nila kayo makokontak at ano po ang pwede namin i-follow na social media platforms nyo? Thank you so much po. Yes po, meron po tayong TikTok account. Noda Munoz po ang ating TikTok account and Instagram din po, Noda Munoz po. Doon po kayo pwede mag-contact sa akin or sa ating pong Facebook page, Noda's Craft po. And sa mga gusto pong mag-try ng diorama, meron po akong mga ilalabas na tutorial soon sa ating YouTube channel, Noda Munoz din po.
Thank you so much po. Good morning po. Thank Have you. a nice day. Oo nga po. Maraming salamat, Sir Jason. Thank you so much for sharing your time, your talent this morning po. Ayan, Morning Barkada, nakita naman natin that yes, that art is really an expression. Sabi nga nila, art speaks where your words cannot explain it. Kaya Morning Barkada, sana sa mga artist natin dyan, wag po tayong mawawalan ng pangarap, wag po tayong mawawalan ng hope. If there is only one thing left, it is hope that is driving us. Magbabalik pa rin ang Morning Balitaktakan. Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts. Ng batang 90s, parang natin ang itrahan. Ang batang 90s filthy, di ka magsisisi, promise. Sa music ng batang 90s. Paulinimen! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalangan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, ginhaway, garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpigsa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan nyo na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Tatapusan mo na, mosquito man. Oras po natin, alas 7:38 na ng umaga, gising-gising, bangon-bangon na at nagbabalik ang Morning Balitaktakan. At ngayong umagan pong ito, nako, ating pag-usapan ito pong pagtaas or pagbagsak pala ng piso kontra dolyar kasi kahapon nga po sa pagsasara ng trading ng Philippine Stocks Exchange, bumaba pa po sa 57.113 ang palitan ng piso kontra sa isang dolyar. At ngayong umaga po, atin pong aalamin yan kung bakit nga po ito pang patuloy na pagbagsak po ng piso kontra dolyar at ito pong nangyayari ngayong inflation sa ating bansa. Makakasama po natin ngayong umaga si Ma'am Norma Banania. Siya po ang Vice President for Business Affairs ng Benguet State University at mayroon din po siyang kaalaman sa ating ekonomiya dito sa ating bansa. With that, makakasama na po natin siya live. Good morning po, Ma'am Norma. Good morning. Yes Good po. morning sa lahat. Okay po, Ma'am. Ma'am, diretsahin na po natin. Ito pong nangyayari ngayon na pagbagsak ng piso kontra dolyar. Ano po yung nakikita nating rason dito, Ma'am? Dito pa sa mababang piso laban ho sa dolyar. Eto na naman tayo sa lagi natin nasa roller coaster. Right?
Kasi hindi lang naman ngayon natin na experience ito. But this is the lowest, right? Ito tayo ngayon bumaba. Oo. That would mean sa atin yung purchasing power natin ng sa dollar in exchange of the goods that we wanted to anong tawag ito, we will be suffering kasi mas mababa yung value natin kasi yung sa dollar natin. So, ang epekto nito sa economy natin, particularly kasi kami is involved sa mga production, sa manufacturing and everything, may talagang banat na naman yan sa mga presyo natin. So, it's parang nakikita natin dito yung, sabi ko, yung kagaya nito, itataas mo yung presyo mo to get by with the inflation. Pero pag once na bumaba na naman yan, hindi mo na siya pwedeng i-adjust ulit because of yung mindset ng ating mga buyers, ng ating consumers. This is rather really very erratic talaga. Mahirap ito talaga sa ekonomiya natin. Okay po, ma'am. Ma'am, isa po sa mga malaking factor dito sa pagtaas ng piso kontra dolyar is the trade deficit of our country, kung saan mas marami pong lumalabas na mga mas marami pong importation na nangyayari kaysa po sa exportation ng ating mga produkto, and itong interest rates ni US Federal Reserves. Now, what can the Bongbong administration can do para po masolusyonan or itong Bangko Sentral ng Pilipinas? Ano pong pwedeng solusyon kaya ang pwede nating gawin para po at least mapabalik natin sa, kung pwede, 55 or 56 pesos kontra dolyar po? Talagang malawakan itong study because the study of our supply and demand. Kasi example is our sugar. Kung mababa yung production natin, tapos mag-i-import tayo at a higher rate or a lower rate, may effect yan both ways yan. Kasi tayo, yung pumapasok, binibili natin yan. Pag we spend our money on it, talagang yung masasak yung cash flow natin. Tayo naman ngayon umaasa sa kanila. And then, pag mababa yung ating rate dito compared sa kanila, tayo ngayon yung mawawalan or tayo yung magkakaroon ng malaking gap because we have to equate yung volume doon sa value ng pera na binili natin. I would say yung sa tinatahak ngayon ng Department of Agriculture, which is more of the bringing back of production, so that we would be able to balance yung importation and rather dapat export tayo. Tayo yung nag-i-export dati, tayo naman na ngayon ang nag-i-import. So it's to balance yung in out in the country of our raw materials na pagbalik alam natin na mas mahal ang pambili natin and then sila mababa yung bili nila sa atin. Ganon. So it's a quite kung dadalhin natin yan sa mga household natin, diyan mo maintindihan kung paano nila ginagamit or paano yung epekto, direct effect nito. Example na lang, yung sugar, yung oil, yung essential commodities natin. Tapos, we keep in importing, mababa yung palit, we will have lesser, you know. And then it's the economy ng buong bayan. Kasi tayo yung mauubusan ng reserves. That's how I look at it. Oo, ma'am. But can the Bangko Sentral ng Pilipinas increase their interest rates also? Dahil ito pong si US Federal Reserves, yung kanyang interest rates is peg at 3.25%, which is ito po ngayon yung nakakaapekto sa lahat ng mga currency sa buong mundo. Si Bangko Sentral, ma'am, pwede pa diyang taasan din yung kanyang interest or masyadong delikado kung itataas po nyo yung interest ni Bangko Sentral ng piso natin? Yun.
mas lalong pagtataas yan, lalong magsasuffer naman tayo dyan. Kasi syempre, hahabulin natin yung interest rate niya. At the same time, liliit yung quantity makukuha. So, this will really add up to a very, what do you call this, yung market balance natin. Yung chain niya, makikita mo kung sino who will have the lion share pagdating sa natin, yung kung sino ang mas may maraming makukuha diyan. So ang possibility nun, ma'am, is if we increase our interest dito sa Bangko Sentral ng Pilipinas, magdi-depreciate si peso kaysa sa mag-appreciate ito. Tama po ba, ma'am? Correct. Yan yung effect niya sa atin, direct yan. Oo, ma'am. And noong Martes nga po, ma'am, binalita po ng Philippine Statistics Authority that our inflation slowed down by 6.3%. Should we worry about it, ma'am, ngayon? Sabi naman po ng economic managers ng ating Pangulo na si President Bongbong Marcos, kaya pa naman ito pong 6.3 na inflation. Are we looking or may tinitignan po ba natin na posible pa po itong tumaas, or pagdating po ng Burr months bumaba po ito as the influx po ng remittances at ng increase ng demands ng mga bilihin for our Noche Buena dito sa Christmas holidays? Ano po yung nakikita natin, ma'am? Ang tingin ko naman dyan, yung inflation rate natin, kayanin natin yan kung sasabay ang production natin na tataas din. Tapos, yung Burr months nga naman is the time to spend and everything and time to remit and everything, mga ganun. Pag pinagsabay mo yan at halos parehas magpapantay yung remittance at saka yung consumption niya, makikita mong mababalance pa rin. So yung 6.5 or 6.3, whatever yan na inflation, makakaya natin so long as we are ready for more production by January. Yung harvest time natin ngayon, we expect na sana mataas yung yield para ma-overcome niya yung whatever expenses we will be incurring pagdating nung this December, this per month. Oo, ma'am. Oo. So sa ngayon, ma'am, do you think effective pa rin po ba to parang maging band-aid solution sa ating inflation itong subsidy sa ating mga magsasaka at sa ating mga transportation sector, or will just add up dito po sa nararanasan nating inflation, ma'am? Yun nga parang there's something, a loose connection somewhere, kasi sumabay ang modernization natin at that time na mataas yung fuel. Pagkatapos, ganito pa yung sitwasyon natin na hindi tayo fully back to normal, the usual thing na work natin. So, ang effect nito is parang magkakapitalize tayo. Magkakaroon tayo ng maraming capitalization. Dadagdagan natin yon in the hope that as we go along in the nearest future, sana mabawi natin kaagad yung mga expenses natin, yung mga kapital natin. If given the chance na everything is back to normal, na yung sinasabi natin na back to normal na business as usual will go on. But still may effect itong mga price increase natin, itong mga inflation natin, tumabay pati yung mga standardization natin sa mga pasweldo. So, magiging mataas yung ating cost of production, na magiging mataas din yung kung sa revenue, mataas ang pasok niya. But when you look at the computation, kung talagang may nakita ba, bumagay ba yan doon sa sitwasyon natin ngayon. See, it's not easy to bring back, for example, the half bag of rice is 1,250. Ang parang direct tanong mo is there a possibility na mag-steady yan, bababa or tataas? So, yung supply natin will answer kung magkakaroon tayo ng production na hoping na makoop niya para yung importation natin ay malesen. Pwede yun sa rice natin.
But in the case na hindi natin ma-produce yung demand natin sa atin at mag-import ulit tayo, diyan matatay up lahat yung ating mga kapital. Magkakaproblema ang mga farmers natin kasi yung farm inputs din natin ay mahal. So parang it's holding all into stable price sana yung iniisip natin para matulungan kasi the economy talagang ang the backbone economy natin, ang economy niya, ang backbone niya ay talaga din namang itong mga entrepreneurs natin, itong mga farmers natin, mga nasalaylayan ng society na sinasabi natin kasi sila yung direct na maapektuhan in the whole performance of the country. Dapat talagang mabilis ang kilos natin sa Bangko Sentral, sa Department of Agriculture. We're very much affected kasi nandito tayo we are actually in the melting pot of Benguet na makikita mo yung trading system natin ng mga gulay. And then when you transfer this into the reality kung magkano ba ang kinita ng mga tao natin, wala lang. Parang it's just yung sabi natin na balance lang, tumaas na naman ang presyo, pero tumaas din ang farm inputs. Okay. So, parang we are just going through a process that we have done it in the past, and I know we can surpass kasi napaka-flexible ng Filipino. Only that, our leaders are actually leading us into this economic crisis that we're having now. Dapat mabilis din yung action. Yung hindi kasi po pwede yung solution natin you mentioned a while back yung band-aid style na ipapatch mo lang muna ngayon tapos iisipin natin ang long term. It should really be a long-term plan. And then the study of our previews na we look back noong maalala niyo yung meron tayo noon na 2011 pa yon nung may fluctuation pa yun. Grabe yon. But 1998 and then 2011 and now we're having again, this is worse kasi mas mataas talaga ang talagang sumipa ng husto ang mga prices natin, mga basic commodities natin. So I hope really we in the academe are teaching our young entrepreneurs to understand na instead of choosing luxury should really choose the need. Yung need, hindi I mean the need, it's not want, para maging we can keep afloat with this kind of situation we are in na mataas talaga ang inflation. O saan ba napupunta ngayon ang 100 pesos, di ba? Pasahin na lang yon. Wala nang pagkain doon. So this are the basic transformation or kung cascading sana ito, dito natin makikita yung paano nakaka-cope si Pilipino, si Juan de la Cruz. Ganun. Okay. So, sana magawan talaga ng mabilis na mga plano and then implement kaagad sana. So, we will not go into another cycle such as this in the near future. Okay po, ma'am. Ma'am, panghuli na lamang po, siguro mensahe na lang po natin sa ating mga mamimili, sa ating mga kababayan ngayon na patuloy na nagsusumikap, makaahon lang sa hirap sa taas ng mga bilihin ngayong panahong ito. Your message, ma'am, go ahead po. I would say, we Filipinos really, lahat tayo nagkakaisa sa hirap man yan, sa ginhawa man yan. But we are very resilient. Sana po matuto tayong magtipid kung saan dapat ang tipirin. Because you see, every Filipino is holding a cell phone. Why can't we hold on to that money para pambili po ng mga basic needs and we do not cry in the streets and saying we are hungry and then ask the government to support. Parang magbabalik tayo sa napakasimpleng buhay ni Maria at saka ni Pedro, where we are contented with the simple things that we have. At tignan mo ngayon, with a lot of things that we wanted to eat, nagkakasakit naman tayo. So let's go back to simple. The home backyard gardening is very good. It will also supply our nutrition. Yung pagbabalik yung
yung Pilipinong alam natin as we were taught in the past na nagsusumikap despite of all odds that's coming. So, yun lang po ang sana sa lahat po ng parents na nakikinig, sa lahat po ng mga negosyante, sana po makipagtulungan sila na to take advantage, not to take advantage of yung mga those who cannot afford. Sana naman mayroon silang mga, ano bang tawag doon, konsensya, na huwag naman sana mag-hoard. So, yun lang po, and then maraming salamat for giving us an opportunity to open up what's in the mind of the academe with regards to the economy that's going on, because we feel the hardship that we're going through now. At sana malagpasan natin. Ayan, okay po. Thank you. With that, Ma'am Norma, maraming salamat po. Yeah, thank you din po. Ayan, yan po si Ma'am Norma Banania ng Vice President for Business Affairs ng Benguet State University at isa po siyang economist. Dito po nga po sa nangyayari pa ring inflation at pagtaas ng piso kontra dolyar. Mamaya po magbabalik pa rin ang Morning Balitaktakan. Na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ng 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fogging to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Nagbabalik po ang Morning Balitaktakan. May kinikwento ko si Charles. Panaginip po. Panaginip, kinikilig ako. Pero mga ka-MB, nandito na naman po tayo sa ating favorite part of our morning show. Pero bago ang lahat, meron nag-uusap kami. Ano bang mga pangarap nyo daw nung bata kayo? Sino kausap mo? Ay, matanda ka na kasi. Hindi. Naabot mo na yung pangarap. Ano yung mga pangarap? Ano yung mga pangarap nyo nung bata kayo? Like yung profession. Anong teacher? Ano yung sa'yo nun? Ako, bumbero. Bakit? Oo. Kasi nung nagsisiga yung nanay ko, alam mo yung nagpupurti basura. Ako yung unang naggaganon ng tubig, nagagalit tuloy. Winiwisik-wisikan ko. Bakit mo winiwisik-wisikan? Wala. Gusto ko lang maglaro ng apoy. Ikaw, alam ko, yung pangarap ko, maging burger. Sabi sa'yo, alam ko. Na-inspire siya kasi may paikot-ikot na gano'n. Mapaganon-ganon, no? Di ba, lahat naman tayo nag-start yung pangarap natin na nag-flip. Ikaw, Mia. Ayun nga, flight attendant. Pero hindi naman pimalat. Bata ka pa lang, alam mo. Oo, gusto ko talaga. Gusto ko yung, kasi di ba may Ilocos Airport po. Bakit ba parang may age reveal dito? May Ilocos Airport. Nabutan mo yung bukas yun. Hindi. Grabe ka naman. Hindi. Nagsara po yun noong 1992. Uy. Inano ang taon ka ba?
Alam niyo, Morning Barkada, maglaro na lang tayo. Maglaro na lang tayo. Alam ko na lang pangarap, para maabot mo yung pangarap mo, maging eroplano ka. Gusto ko yun. Oo. Pero mga ka-MB, excited ba kayo na maglaro tayo? Parang hindi naman kayo excited. Ako excited ako. Oo, excited ako. Pero may sasayaw eh. Oo. Pero ngayon, habang wala pang ating mga interns at nagtatago pa, mamaya may papasok na intern, tayo muna ang sasayaw. Tayo? Oo. Bye-bye. Tayo. Ano ba ang ating game, Big Sister? What food am Food I? Ay, yan. Wow. Zoom in, zoom out challenge. What food Ano yan? Zoom Ano in, yan? zoom Paano out. kaya yan? Ano, igigess? Ay, ayan. Bicol Express, sisig. Sisig. ng Anis Grill. Sinabi ko talaga. Sisig? Sisig. Yeah. Yun yung itlog, yung yellow doon. Oo nga. Sisling sisig. Pero ano yung nasa gitna? Okra? Ano yun? Siling. Siling. Siling mahaba. Naku, halatang hindi tayo kumakain ng kasi ganyan. ng mga... Baka naman, unhealthy. Anis Grill. Sarap yan. Alright, next. Ayun, Sisig. sisig. Ayan. Okay. Naku, wala mo lang sumasayaw dito. Wala man lang Oo. pasayaw Oo, yun. Teya, halika nga dito, Teya. Pritong itlog. Corn beef silog. Silog meals. Tama ba? Ano yun? Ayan, meron na tayong Ayan, mga meron na tayo lutang-tang. si Teya. Ayan. Ayan, egg rice. Ayan. silog. Ang arte Which is in naman eh. English. Ayan, si Ayan. Teya Egg and rice. si ating Si Kay. Kay, ayan. Alright, tama ba? Ay, mali kami. Mali kami. Mali kami. Next. Pancake. Ay, mali. Buko pie. Ay. Tama ba? Yes. Mukhang umbok ng dalawang monay, oh. Oo. Oo. Buko Buko pie ba pie. yan? Buko Yes, pie. tama. O, go. Tama. Tama Wala kami. na yung music natin. Naku, gusto ko pa naman yung na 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 na. Ako nakakanta. paano? Sumaya kayo. Yung sumaya kayo. number yung kakanta nyo. Tama. 1, 2, 3, go! Oh. Wala yung ulo nila, Ano, mga dali. guys. Putol. Oh, ayan. Nag-adjust. Ulit, Ayan, ulit. Tama ba? nag-adjust. Oh, mali. Ay, Ay, tama Tama. na. Na Oh. ayaw na Yan. nila. ayaw na nila. Oh, bumalik na kayo at hindi na namin alam Si ang Kay nangyayari nag-ready dito. pa nga eh. Nag-eyelashes pa nga si Kay. Oo, ano yung next? Patingin ng next. Ano yan? Zoom out, please. Zoom out. Zoom out. Hindi mo pwedeng i-zoom out. Zoom Ay, in zoom lang. in. Ano ba to? Halo-halo. Buko salad. Fruit salad. Fruit salad, oo nga. Crema de fruta. Charot. Oh my God, ano yun? Oh, sa fruta. Bilo-bilo! Bilo-bilo? Ano ba yung crema de fruta tapos Tayo daw bilo-bilo lang? sasayaw. Oh, sasayaw na. Ano ba yan? Asan na yung sayaw? Ay, yung headroom di ako cash char. Asan na yung aming music? Ganun lang ba? Ganun lang. Asar yung ano namin. Oo nga, yung next! Yan, ano susunod? Uy, correct dapat tayo. Pakbet. Tahong. Ay, oo nga. Ay, oo, pakbet ata. Pakbet. Pakbet. Nakitak jay tarong kun jay Tarong. karabasa. Nakita mo yung talong. Sabi na naman ng nanay ko, nya, hamamuda kita nga makanya. Ang mga tigulay, kurana. Ang kamang tigulay. Tama Oh, kami. Paano ba yan? Paano yan? Oh, galingan nyo ah. Ay, oh. Oh. Asan na? Gusto ko yun. Oh, tayo. Hindi pwede. Kayo ba yung walang tulog o kami? Kayo ba o kami? Okay lang kayo? Okay lang kayo. Okay pa. Kasi hindi kami nakatulog eh. Ako din negative. Okay lang kami. Oo, next. Sinigang na baboy. Nilaga. Nilagang baboy. Nilagang baka. Nilagang Sinigang na baka. dinosaur. Nakakainis. Wala akong maisag. Ayan. Tama ba? Sinigang. Naimas ata. Oh. Ayun daw, si Kawit, yung ano nyo. Hey! Energy! Energy! Kulang! Isa pa! Energy! Energy ah! Isa pa! Isa pa! Ayusin nyo yan! Asan na yan? Asan na yung tell me what you want? Ganon, energy. Hey! Ayan, humanda kayo bukas yung mga hindi sumayaw, ha? Oh, yeah. Yung guest natin, pasayaw kayo. Ay, sabi na mga interns, ay, bakit dito kami napunta? Next! Bicol Express. Kinilaw.
Kinilaw? Oh. Kilawon. Kilawon. Uy, ang sarap ng kilawon na bangus. Oo, sa dagupan. Nakakamiss. Oo. my God. Diba? Kilawin. O, paano ba yan? Tama na naman kami. Oh. Baka naman pwedeng Energy yan, ha? Pag Tama. ibang step ulit. Tama. Oo, Yun, ah. go, anak! Go, anak! Yun, ah. Galingan, anak! Anak, go, Bigay anak! na bigay. Napaka-stage mother, no? Picture. Oo, ganun talaga. Picture, anak. Ganon, di ba? Pag Oo, elementary. elementary. Oo. True. Excited na nga ako eh. Oh my God. Mais. Ay, bulalo. Bulalay. Bulalo. Nilagang baka. Nilagang Kasi naman Chelsea. Malay mo ba yung Energy, mais din at yung tumayo. pan? Mami. Bulalo. Uy, and Paano ba? paano ba Ay, yun? gano'n. Oh, bawal daw. Paano yan? Bawal. Throw it back? Turong paano yan? Hindi ko nga alam. Try lang. Oh. Oh. Oh, ganun na lang. Sabi nung Hindi nanay. ko, 8-8 naman Sabi yun. yung nanay mo yun, sasabihin. Tinakwil ka agad. Oo, next! Oh my God. Adobong puset. No. Oo, adobong pusit. Yung nasa CR, puset. Tama naman! Bakit alam niyo mo, bawal, bukas walang game na ganyan. Wala akong may sagot. Oh, Dali tama. niyo. Pag pangi yung step yung mga anak, ha? Oh. Wala ba kayong ibang step, mga anak? Wala. Oh. Naku, bagsak kayo sa internship niyan. Yes! Mamimiss namin kayo. Alright. Si Thea parang nagsisisi sa Ginagawa ginagawa niyo, oo. Okay ka lang, anak? Oo. Lutang ka. Tang-tang. Next! Lutang-tang. Ano yan? Last. Wait. Parang kaldereta pero hindi. Embutido? Hindi. Pochero. Ano yan? Anong may pochero? sili. Sorry na. May sili. Parang may sili. Ano kaya yan? Wait. Ay, bakit nagtuturo ka na? Hindi ako papayag. Wait, isa pa. More con? Ano yung morcon? Oh my God. Spanish dish. Spanish dish. Parang Alam mo pala, meatloaf. ba't mo sinagot? Sorry. Meatloaf ba yun? Hindi, Alam mo pala eh, something burkon, dish burkon. na Masarap yun? Oo. Magluto ka nga. Oh, sure. Ayan, Pinagluto? halina kayo, sabay-sabay tayo. halina kayo. Ayan. Camille, paano? Oh, Freestyle to, ay! Bakit may pagano ka? Angat lang naman. Ano ba yan? Kaldag. Oo. Ay, paano yung kaldag? Ikaw nga, kaldag Paano ka. yung kaldag? Hindi ko alam. Sige na. Ay, ikaw, pero Meron ba parang marunong ikaw. kumaldag sa mga interns natin? Ay, Camille. Ay, wala. Yung may eyeglasses, Yung Yung Justine. maganda, Steve. Oo, mga morning kabalitaktakan bukas po, makikita po natin ang ating mga interns from University of Pangasinan Pangasinan. sa kanilang dance number tomorrow. Yes. Abangan po ninyo yan. At hindi po nila ito alam at nagulat sila at wala na silang magagawa. Yeah. Walo sila. Ikaw nag-decision na. Pala decision tayo. Oo. Meron pa ba? Or yun na po yung huli? Yun na. Ayun Yun na. na. Ayan. Okay, thank you very much, Thea. TNK. Ayan. Ayan. Yan, sa mga gusto pong mag-intern dito, alam nyo na po kung ano ang magiging umaga nyo kasama ng Dynamic Trio. Kaya maraming salamat po sa mga tumutok sa atin ngayong umaga. Also, to our guest kanina, maraming salamat po for sharing your valuable time. Lalo na po kay Ma'am Charles. Norma. Oo, kasi Yan. busy yan. And also to Sir Munoz po. Yan.
Ayan, pasalamatan na din natin ang ating mga sponsors. Unahin na natin dyan ang Batang 90s Milk Tea. Kung hanap nyo pang iba't ibang flavors ng milk tea or kape, pwede po dyan sa Upper Session Road, harap po ng PFVR Gym. At hanap naman po ninyo ay music? Punta na po kayo sa Musar Music dyan meron po silang branch dyan sa Maharlika Building. And kung hanap nyo naman po ang iba't ibang adventures ngayong outdoor, punta na po kayo sa Pugo Adventure Resort dyan sa Pugo, La Union. Ako nakatapat sa iyo, Mother. Ay, sorry. Ang Mother ay lutang-tang, Morning Barkada. Pero maraming salamat din po sa TG Home Builders, National Grid Corporation of the Philippines, Baguio Country Club, at ang magbibigay sa amin ng sisig, Anis Grill. Future tense, magbibigay. Tama. And of course po, hindi ko nababatiin lahat ng pamilyang aking binabati, pero mahal na mahal ko kayo. And sa lahat po ng ating international viewers, sa lahat po ng nanonood via our Facebook and our YouTube live stream, at sa mga nagpi-playback po ng aming mga episodes, maraming salamat po. And pasalamat din po sa Maranan and Ballesteros Optometric Clinic, Dizan Vision Clinic, and Aldrich, mga produkto para po pampawin ng ating sakit sa katawan dahil wala nang sa PAW! Yan. Isang 100 days na lang, Morning Barkada. Medyo palapit na tayo sa Pasko, pero malapit sa puso namin ang kasama kayo. Bawat agahan, kasama nyo pa rin ang raketerang Ma'am Shi Sheki. Nakasama nyo naman po sa diskusyon at tawanan ngayong umaga, Charles Limor. Oo, at ang laging madaming energy, napakaliit ano ba yun, di ba? Ang daming energy, nakalimutan naman. Napakaliit pero napakakulit, at kahit po yata magdadala ng good vibes sa inyo every morning ang nag-iisa pang Randy Guzman. Tomorrow, last day na naman ng linggo. Yes! Oh my God, tomorrow is, thank God, it's Friday, kaya magbabalik ang morning Balitaktakan! Bye!